Pinapaayos ko ng kaibigan ko yan. Pinapapalit din yung yung tapalodo, saka yung mga oil seal, saka yun. Kaya po yung doktor yung nakamotor na yan, dumarating. Tsaman-tsaman niya yung doktor. Ayan, lahat po, pinaayos kasi pinasyalan daw ng tatay niya. Napabayaan na yung mga yung motor na iniwan sa kanya. Kaya pinapaayos niya lahat, paluto, oil seal, tsaka pina-change niya, tsaka pina-tune up niya. Yan po, tingnan nyo. Tapos binalinis niya konti. Kulang na lang po nito yung sa wash, pa-spray niya, maganda. Apin niya ng weather kit. Welcome to my vlog. Eka pa sigawan sarili mong vlog bang Channel. channel, bota mag-referee ka, kaya mo. Andito po ako ngayon sa sa court ng Chevalier. Baka mapatikos ka tangalan ko rin. Kaya ba yadili na lahat ang oil seal niya? Oil seal kaya mo. Magay ka ang video ba? Maging artista na kanya. Kaya lang kanya rin, happy na yung klase na klase lang. Pag ang video, klase lang yan. Ayan, klase. Klase po niya, yung oil seal. Dapat yata. Dapat may metong yan. Ito mo. Yun, isa lang yung isa, doble. Mag-vlog na nga kanyan. Katang kaya mo, Dana, pa-LB ako yata kaya kaya? Agli, pa-LB ako kaya kanya. Dana, sa katsang ka rin? Ay, patsa nga din eh. Agli mo, tayo Dana. Nilalagay niya na yung oil seal. Ayan, bago lahat. Sprocket, kadena, tsaka yung yung dalawang. Pagsagan mo yan muna. Ay ka na dagyan ni Panay Granada. Tambaras. Tambaras sa kaya, M14. Oo ang poret akong kaya. Lamopik ini apa?
baluga, di saan itatang. Kaya ulit. Ini ka baluhan na di san me. Ipagawayo pa binggi kanya kala ni baluga gi. Tama niya. Nasabi no? Wala naman. Nasabihan na. Ba't ikaw pa nasabi? Kulang kaya sa yan. kulang kaya sa giling magalak. Dewari, ang magawa na talaga yung baluga. Ay, ali, dana niya kanta. Pagawa mo. Kinontra ng itatang mo. Ali, kinontra ng baluga. Wala kang payatakan pa eh. Kaya kasimple papagawa ko. Purina, Scartina. Napagawa mo rin sa akin to. Hingagan na ka. Gas cable mo yata. Okay ba? There. Gulaman. Mga nasi yan.